Tears of joy. Literal na tears of joy. Ayan si nanay. Hindi ko kasi naibigyan sa kanila. Kaya salamat na naman sa nagpadala sa anak ko. Ayan mga kalingap, maray na aga sa Indugabos, mapagpalang araw para sa ating lahat. Thank you Lord sa panibagong araw at sa mga araw pang darating na ipagkakaloob nyo sa amin, di ba? Kaya wag natin kalimutan lagi magpa-thank you. Ito na nga mga kalingap, ano ba yung surprise nila Kalingap Prab at bakit napaiyak si nanay at saka si Joy? Ayan, siguro ang masasabi ko dito sa ginawa nila Kalingap Prab is thank you! Nakakatuwa dahil, di ba? Ayan, thank you din sa nagbigay. Ayan, ano ba talaga to? Ano ba yung surprise nila? Sabay-sabay natin panoorin. Pero bago yan, thank you sa ating ama ng Kalingap, Kuya Bal Santos Matubang, Kalingap Prab at Edna Vlogs at iba pang team ng Kalingap. Ayan, support natin mga Kalingap yung kanilang channel. Don't skip the ads dahil doon man lang makatulong tayo sa kanilang mga pabahay, sa kanilang mga tinutulungan, di ba? Ito na nga, sabay-sabay natin panoorin ang pa-surprise ni Kalingap Prab kay Joy na parang si nanay yung mas na-surprise. Ito, pero bago yan, intro, pasok. May lang ka. Sarap naman ang kinakain nila. Bali, pagdating pala nila Kalingap Prab, tamang-tama, dumating din sila Joy na may dalang merienda. Ang tawag dyan is pinakro, yung hilaw na saba na ginatan, tapos may kunting asin. Kung sabaw. Ayan, napakasarap din yan. Tawag yan pinakro. Pero excited talaga ako sa surprise natin kay Joy. Kami rin, excited kami talaga. Ilang beses ko ito napanood, pero kagaya nila nanay, naiyak din ako. Walang iyakan, Joy, ha? May panyo ka dyan? Walang iyakan. Pipiringan natin muna. Bagay na bagay kay Joy yung suot niya ngayon, no? Kaya mamaya. Hindi ko pa alam ko. Parang parang tumataba siya, no? Parang nagkakalaman-laman yung pisngi niya. Hindi ako iiyak. Surprise yun eh. Malay mo! Dami mo na talaga sa panga. Sabi ng nanay niya, malay mo, si daddy mo na pala yan. Talaga si nanay. Si mama. Di ba, ang cute naman ang sagot niya? Si mama. Paano mo nawalaan? Iyak. Hindi pa rin kayo nag-uusap ni daddy mo? Hindi po. Hindi po. Magagawa na lang ang bahay mo. Parang ang sabi ni Kalingap Prab, magagawa na lang lahat-lahat yung bahay, hindi pa nakakausap ni Joy yung daddy niya. Pero dun sa interview dati kay Rhea, dun sa ate niya, nakakausap ni Rhea. Hindi ba? Hindi ko lang alam kung ayaw pa makipag-usap ni Joy o sadyang hindi pa talaga kumukontak yung daddy niya kay Joy. Piringan mo na si Joy. Nay, Ba't yan ba? Ito na, oo. congrats, makikita mo na siya. Palabasin mo na. Palabasin mo. Wait lang, Joy, ha? So, ito na po yung surprise natin para kay Joy Diwata. At sana po ay magkausap na sila. Natubahan na po si Joy. Sana ito yung time para magkaayos na. Ayan na! So ito mga kalingap, yung ano, patanggalin natin. O Joy, tanggalin mo na yung... Hawakan mo muna kuya para hulaan kung ano meron. Hindi, tanggalin mo na para isa na lang. Ayan na. Taran! Isang laptop. Ay, grabe. Palapakan niyo. Ay,
grabe. Oh, ayan oh. Oh, isang laptop Salamat po. mula kay Sir Jun A. Thank you so much po. Salamat po. May Ayan, thank you kay Sir Jun A. Di ba akala ko kasi Sir Junel lang pa, Sir Jun A. Magkaiba pa pala yun. bag pa siya. And bag ng laptop, Joy. And may libreng, magsama na rin na speaker. Ayan, di ba? Siguro ang masasabi ko dito sa pa-surprise talaga ni Kalinga Prab. Pati doon sa nagbigay, napaka ganda ng pa-surprise na ito dahil kailangan na kailangan to ng mga estudyante, di ba? At saka sa kalagayan nila, maraming kahit hindi nga hirap na hirap sa buhay, minsan hindi talaga nakaka-provide ng ganyan ng laptop, di ba? Kaya talaga namang thank you Kalinga Prab at kay Sir Jun A. Ayan, grabe. Buksan natin para sure na laptop talaga. Bakit kuya na bang excited ay sinanay? Sinanay nag-iiyak. Ano, ba't ka naiiyak? Grabe. Ha? Kasi hindi ko na ibigay sa anak. Di mo ito nabigay sa anak mo. Grabe si Joy. Umiyak na rin tuloy si Ate Joy. Ngayon, may laptop. Alam niyo ba, nung ilang beses ko to napanood talaga, pero dito talaga sa park na to, ramdam na ramdam ko si nanay na kahit gusto niyang ibigay sa mga anak niya, pero dahil syempre napakamahal niyan, hindi talaga nila makakayang bumili ng ganyan. Buksan mo kay Robin. Oo. Alam ko ba di kayo iyak? Tears of joy yan, tears of joy. Tears of joy. Literal na tears of joy. Ayan si nanay. Yes. Hindi ko kasi naibigyan sa kanila. Kaya salamat na naman sa nagpadala sa anak ko. Ay, laptop talaga, bro. Laptop talaga. Wow. Oh, Joy. Thank you po. At saka alam nyo ba, ano ko na lang din, napansin nyo ba, simula, hindi nyo makikita si Joy na may hawak ng cellphone. Di ba kadalasan sa mga dalaga, sa mga babae, lagi may hawak ng cellphone. Pero si Joy, meron bang vlog si Kalinga Prab na may hawak siyang cellphone? Di ba parang wala, lagi siyang walang dalang cellphone. Minsan si Leia, yung bunso, pag andyan sila Kalinga Prab, dahil hindi naman siya ang ini-interview, may hawak siyang cellphone, nag-cellphone siya. Pero si Joy, hindi ko talaga siya nakita na may hawak ng cellphone, no? Dito, Frank, ha? Meron pa isang surprise yan sa loob, kuya. Ha? May surprise pa yan sa loob. Right. Sabi ni Kuya Robin, may surprise pang isa sa loob. Oh, Joy. Oh, buksan mo, Joy. Wow, grabe. Legit. Laptop talaga. Oh, buksan mo, Joy. Punta sa kabila. Ano, pantayan mo, baka mahulog yung surprise. Bilang kabataan, bilang bata, bilang anak na alam mong hindi makaka-provide ng ganyang magulang mo, tapos bigla-bigla magkakaroon ka ng ganyan, talagang nakaka-touch siya, talagang tuwang-tuwa sigurado si Joy ng ganyan. Kahit sino naman, di ba? Uy, may sticker. Uy. Sino yan? Bro, may sticker. Si David. Pamilya to. Ayan, Joy. Oh, wow. Temo, pangalan na, Joy Diwata. Ang galing, grab. Ayan. Ito yung ano, ito yung email address, saka yung password, saka yung PIN. Si nanay, grabe pa rin ang iyak ni nanay. Ano, nay? First, Ayan, talaga namang mas na-surprise si nanay para kay Joy, di ba? Kasi nga naman, di ba? Kasi siya yung magulang na gusto niya i-provide ng ganyan yung anak niya pero hindi niya kaya, na parang napag-usapan nga nila na kahit iPhone lang daw, kaya lang hindi pa rin kaya. Yun, magtatrabaho si Joy para makabili siya, pero ngayon ayan na. Di ba? Laptop pa. first time ba ni Joy magkaganito, laptop? First time mo, Joy? Oo, ako nga, di pa nagkakaganyan eh. Pangarap mo din yan? Ay, grabe. Pangarap siguro yan ng lahat. Kasi nga, di ba, sa panahon natin ngayon, kailangan na talaga yan. Salamat. Pero pwede rin namang cellphone, pero iba pa rin kasi yung nagagawa ng laptop kumpara sa cellphone. Salamat kay Sir Jun. Jun A. Ang dami napapasaya nito ni Sir Jun, no? Sobrang dami niya napapasaya. Si Eric. Malay nyo, sa susunod, di ba? Bekenemen, sa susunod, di ba yung may magbibigay din kay Joy na cellphone pang vlog. Kung kaya lang natin, no, kaya lang hindi pa natin afford, hindi pa natin kaya. Pero malay mo, meron dyan mga sponsor na malalaki yung
ang puso at bulsa may magbigay kay Joy ng cellphone para makapag-vlog na rin siya, 'di ba? Kahit papaano makatulong na rin sa pamilya niya, 'di ba? Parang carry naman ni Joy na maging vlogger, 'di ba? Kasi ayan, basta 'yon. Ka, Joy. Ayun, ano mensahe mo na ikaw muna na kay Sir Jun? Maraming salamat po sa ibinigay niyo sa anak ko kasi hindi ko talaga yung kayang ibigay sa kanya kasi yan din ang gusto niyang bilihin. Sabi niya nga kahit iPhone lang. Sabi ko nagpaano yan? Sabi niya mama matrabaho ako para mabili ko. Sabi niya sa akin. Kaya maraming salamat po. Hindi talaga nila may-expect talaga, di nila ina-expect na magkakaroon sila ng ganyan dahil sa hirap ng buhay. 'Di ba kahit sino naman talaga kapag ganyan yung kalagayan ng buhay, hindi mo talaga ina-expect, kaya hindi talaga ina-expect yan nila nanay, kaya nakakataba ng puso para sa amin din na sa amin ding mga manonood, sa amin ding mga humahanga kina Joy na talaga sumusuporta, para tuwang-tuwa rin kami para sa kanila. Nakakatuwa talaga. Iyak si Joy. Ikaw, Joy, ano masasabi mo, Joy? Salamat po kay Sir Jun. Sana po marami kang blessing pong dumating sa iyo. Pagpalain ka po ng ama. Grabe. Magagamit mo to sa iyong studies, ano? Opo. Kuya Robin, yung bag. Sa bag na natin to ilagay para... Thank you talaga kay Sir Jun A. Napakarami niya natutulungan, na talagang sumusuporta siya kay Kalinga Prab. Hindi na siya mahirapan. Grabe, dami napapasaya ni Sir Jun A. Yun. Oh. Ready ka na, Joy. Ready ka na pumasok. Oh. Yun, oh. Tapos yung sticker, dito na rin. Oh, lagyan natin. Oh, may libre pang sticker, oh. Libre pang sticker. Op. Yan, dito mo ko yan. Yun. Yay. Palakpakan natin. Palakpakan natin si Sir Jun A. At syempre, Yes, thank you talaga. Joy. Ayan na. Yay. Thank you po. May bago na laptop po si Joy. Na-surprise ka, Joy? Opo. Sobra. Di mo na-expect na laptop yung dadali namin. Nay, tama na yung iyak. Tapos na po. Ayos, thank you po ulit, Sir Jun A. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon. Maraming salamat po. Sobrang kailangan ko po talaga ng laptop. Kasi po kailangan po namin pag may mga project. Ngayon lang po ako nagkaganto kasi sanay po ako nang pinaghihirapan ko muna yung gamit bago ko makuha. Kumakuha. Galing naman ni Joy, 'di ba? Sana ganyan lahat ng kabataan na, 'di ba? Alam nila na lahat ng bagay mahirap makuha. Na minsan kailangan nating paghirapan, pagpaguran para makamit yung gusto. Pero sa ngayon yung natanggap ni Joy, ayan, thank you sa nagbigay. Salamat po, Sir Jun A. Matisis na siya, bro? Oh, grade 12 na thesis. Baby Grade thesis. 12. 'Di ba tama? Research. Ang galing, saktong-sakto. Ayan mga kalingap, hanggang dito na lang yung ating share, di ba? Anong komento nyo sa sa pa-surprise ni Kalinga Prab para kina Joy, di ba? Talaga naman nakakatuwa para sa ating mga humahanga, sa pamilya ni nanay, kay Joy. Nakakagalak sa puso na nagkaroon sila ng ganyan dahil sa ganyang kalagayan. Mahirap talaga magkaroon ng ganyan, di ba? Yun. Ayan, Joy, good luck. Sana pagbutihin mo pa yung pag-aaral, pati si Leia. Ayan, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.